Hello guys! Ipapasyal ko kayo guys sa Opera House. May in-upload na ako before, pero that was during the day. For this time guys, the Opera House at night. So, dito muna ako ngayon sa gilid guys, papunta na doon sa Opera House. Yan, dito tayo sa may mga shops. And then maya-maya lang guys, makikita din natin guys kung saan nalagyan na ng ilaw guys ang Harbour Bridge. Sa left side guys, and makapitbahay lang kasi sila guys, ang Harbour Bridge at ang Opera House. So, lakad tayo guys. Papunta tayo doon sa malapitan talaga sa mismong Opera House. Yung video ko kasi dati guys, malayo. Pero ngayon, tayo ay lalapit mismo. Kung wala lang siguro yung guys, yung pandemic ngayon, maraming tao dito kasi there are a lot of restaurants here as well. May mga bars din. Pero dahil nga sa pandemic, hindi siya masyadong busy ang lugar na to. Dito guys, nandito yung mga din, may mga ferries din dito guys. Busy siya pag gabi kasi na pauwi na yung mga tao, yung mga nagtatrabaho. Ang ganda naman tingnan guys ng aking video. Kaka-start pa lang natin. Ang ganda na tingnan, di ba? Hindi pa natin narating ang Opera House, pero my goodness. Ang ganda. Naks naman. Dito tayo banda guys. Ayan. Balik tayo. Ito guys, may dito. May restaurant. Malapit na tayo guys sa mismong Opera House. Iniiwasan ko guys yung mga tao kasi baka magagalit sila sa akin. Baka naman sabihin na invading my privacy. Chabo-chabo, ganun. Hi guys, nakikita niyo na ba guys? Ang malaitlog na shell ng itlog ng Opera House. Nakikita niyo na ba? Ayan na. Ay, ang ganda. Magalang guys, naisipan ko na mag-video ng ganitong oras. Kasi mayroon na dati hapon ata yun o tanghali. So nakita niyo yung Opera House. Pero ngayon kakaiba kasi sinadya ko talagang gabi. Dito na tayo guys sa Opera House. Ay! Ganda. So dito guys, maraming nag-concerts dito. I think Lea Salonga was here 2 years ago. May concert siya dito sa mismong Opera House. So lapit pa tayo. Wala pang ilaw guys wala pang ilaw ang Harbour Bridge. Sana lagyan nila ng ilaw para maganda. Dito guys sa baba ng Opera House, ayun
Ayan guys, busy pala dito ngayon kahit na ano. Ayan, makapunta ka dyan mamaya para ano, uminom man lang ng isang ano, isang baso. Oh my gosh. I think this is ano, pinaka magandang video so far. Alright guys, punta tayo mismo sa harap ng Opera House. It says here guys, hello, it's good to have you back again. Seeing a show or taking a tour? Get ready to check in via a QR code. Try lang guys. Up close and personal. Ladies and gentlemen, the Opera House. Ay, grabe naman to. Nakita tayo sa taas, guys. Or dito tayo mag-isagay sa gilid. Medyo malamig, guys. Don't know why. Mahangin. Ano bang mayroon dito? Akit na lang tayo. One, two, three, four, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 steps and more. Ay. Wow guys, so may mga restaurants dito mismo guys sa Opera House. Ay naku, makaano nga dito, makapag-book nga para sa birthday ko this year. Sa aking 50th birthday. Parang i-request ko na dito ako birthday. Oh my gosh guys, it's closed. So hindi tayo pwedeng umakyat doon. Bakit sinara? Siguro guys, alam nila na pupunta ako. Naasan niya yung camera nila? Ayan. Yan lang muna guys ang makikita niyo. Ngayon guys, pupunta naman ako sa baba guys. At ito guys, so, ang harap guys ng Opera House, mga buildings. As you can see naman. Dito tayo banda. Dito tayo banda. Banda. Anong banda? Sayang naman guys, hindi nila inilawan ng pakulay-kulay ang Harbour Bridge. But you know what guys, still beautiful.
Yun na guys, ang kapitbahay guys ni Opera House. Si Harbour Bridge. Kapitbahay talaga eh. You know guys, ang bad ko, may bata na hindi ko natulungan. You know what guys, yung Harbour Bridge, pag sa gabi, minsan maraming mga kulay-kulay na ilaw, but tonight guys, wala. Pero as I said, na maganda pa rin kahit na walang makulay na ilaw. Punta tayo guys. Saan tayo pupunta? So dito kayo tayo sa gilid ng Opera House. Anong mayroon dito sa guys, sa baba? Ano bang nakalagay dito? And welcome. The Sydney Opera House was built upon Tobogul. I don't know how to read it. Gadigal country. We acknowledge the Gadigal, the traditional custodians of this place, also known as Benelong Point. The Opera House's role as a performing arts center continues the long history of gathering and storytelling by the Gadigal, the traditional custodians. Ayan pala yan, guys! Oo. So, dito guys, sa Opera House, ito ata yung mga, parang mga rooms dito. We've got the Yalamundi rooms, Portside Restaurant, Studio, Playhouse, Drama Theater, Western Foyer Box Office, Main Box Office, Benelong, John Sutherland Theater, and Zone Room. So kasi di ba para siyang shell ng itlog. So iba't ibang parts guys ay may mga pangalan. May pangalan ng iba't ibang parts. Like for this one guys, ito pala yung guys ang Benelong Restaurant nandito. And the theaters. So, kung papasok tayo dyan guys, hindi naman ako pwede pumasok. This is in... Hi, good. Wow. Ayun. Mga kabataan guys na gustong gusto silang sumikat sa gusto lang mag-part sila ng So dito guys, mapansin nyo, ito naman yung may way din para sa Benelong Restaurant. Yung concert hall and box office. Guided tours. Ang sarap siguro guys, pumunta dun sa loob mismo. They got a stage door, the John Sutherland Theater, and box office. So dito naman siya guys. Grabe naman to. Ma-explore nga to guys. Mapasok nga ang loob nito. And the Utzon room. So yung mga binasa ko kanina guys, ayun, nandito lang sila. Utzon room. Ayun guys, so paakyat doon. Ay nako ha. Kailangan makapasok ako dito. Hindi pwedeng sa labas lang. So maraming nagja-jogging din guys dito. Ay, pwede pala ha. Parang may narinig akong karaoke guys. Ayan. So naikot na natin guys ang Opera House. So sana guys ay nagustuhan nyo. At ako ay
tatagay muna. Tatagay talaga. Tatagay muna ako dun guys. May nakita niyo yung ano diba guys, yung bar doon. Hindi pwedeng hindi ako makatagay bago umalis. Ayun guys, sana nagustuhan nyo ang ating outside lang ng the Opera House tour para sa inyong lahat guys. So, abangan guys, lagi nung abangan guys ang aking mga videos kasi there are a lot of beautiful videos na na-upload ko na sana napanood nyo and there are more to come. Kaya, huwag kalimutan guys, all bells, notification, and subscribe na rin.